Pigge pa ini. Ge ko iya ello. Bang lepas ko ang bangin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oy, benang oy. Yaro heppo. Ay, kung anong signal ko na yun, may signalin na isang. Wait, takita ko pero pinuspos, duisa. Kung may diilaw ko, kung may bibahangin, may signalin. Isang gana ko signal. Ram makita, pero ito, istorya. Nawe, kung nangga ni mangun-mangunan ako. Gana ni mag-good morning si ako. Gana ni mag-good night. Nabugay ko ng tagang yung kumuli bang hindi kita pag-on-call. Hindi nakita may tapag I love you sali-sali bang gana ni signali. Nambahited ko nang getong hindi ko ginaro bang hindi kita pagtawag. Naiawin ng matohin bang may asal to open ba kat signal lalo. Nagsulat-sulat nga jakite. Now, binang sa INDPN magpabote din. Tapos signitin nga masahing tab na. Labi sa ito na magpangin susap ito sa tumangin susap ko. Bakit natin? Santip ko eh. Ngayon ang dagi, binang bisap ko dito ng kudagi ng santip ko. Sabi nga, dikit nga, tulipataw. Sabi nga, dikit sa santip. Kumantan ka yung magandahin lang ko kung gana signal ko mo gantian. Agad tinira ko balik signal yung mga saweto. Nira ko ga niya signal agad tinira ko mingkin kita magpakawin sa time mungkin niya sa tuloy tinakit kalimte. Nalulang ginang kaya ko bang lepas ki umama. Pag-isip, gabi ko, kalasahan ng tinikyo. What? Pero luhad, gabi kali ko suwalan, na sisip ko na nasa ingin na mitibang gana na signal. Okay, hindi ko daw nangin. Kalasahan ko, wala ko. Love you nang kalasahan. Bye-bye. Wetungan kita eh. Bemian naman pangandakan si baba ako dakle ko kumiligahawa arak tumigil ng pagbisa kami nangkun. What? Naubos sa inyo ni kami ang nang nun bang to gani a signal. Nepi kasusihan kung nung ito pinagkakakare iyo. Buwasal ako dael lewahad jarang pong el tawakan da oras or da minute. Hindi kami tapagbisa nangkun nasa susin na Adlaw iyan ni lasa-lasut manglasutin. Kung sa yan, bihat ko yan, tigya sa kalasahan ko ito ng konsusin ito. Basta sa inyo, ito paglalasa. Nasayan pa ini yung bangga pe bakas kinawi nasa sweet mo naman. Gabo mong bisani sab siya akong tain ni. Bisan pero kami ang puha na sa gayro halin-halin sweet na si ako sa kalasahan ni ko. Diskarte ni hadjay. Dumain bege ko tarara ni Mutina, di kalasahan ni ko. Weta siguro mo sabihin. Pigge pa ini. Ge ko iya elom bang lepas ko ang bayan.